Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Narito na ang mga nagbabagang balita. Economic Recovery Plan ng Baguio City, hinahanda na. Vaccination rate ng probinsya ng Benguet, tumataas na. Suporta ng ilang grupo para sa CPP-NPA, binawi. Mga tsuper sa Baguio City, dismayado sa muling pagtaas ng presyo ng krudo. Magkapatid na lunod sa Chico River sa Tabuk City, Kalinga. Pagtanggal sa isang abusadong guro sa Baguio City, hinatigan ng Korte Suprema. At pag-aalaga ng rabbit sa Baguio, patuloy na lumalago. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag Gamalem Amyanan Aluzon, hatid namin ang mga may init na balita. Hinahanda na ng pamahalang lungsod ng Baguio ang plano nito para sa pagbangon ng ekonomiya ng lungsod. Nagbabalita, Charles Limon. Sa unti-unting pagbaba ng mga kaso ng COVID-19, inihahanda na ng pamahalang lungsod ng Baguio ang Economic Recovery Plan nito. We have our recovery and resiliency plan na ginagawa natin. Paano natin i-open ating economy, and at the same time, isa sa mga malaking bagay rito that will catalyze yung ating recovery is yung pag-implement natin yung mga strategic programs natin, strategic projects that will generate thousands of employment. Tinatanong namin ang ating business sector, what do you need from us? Kasi we need to create LGU role and responsibilities to create an enabling environment. Kailangan talaga mabilis ang ating recovery. Isa sa mga inaasahang malaking sektor na magbabangon ng ekonomiya sa lungsod ang turismo. Kaya naman, kahit pinadapa ng pandemya, handang sumugal muli si Jennifer sa negosyo nitong travel and tours. Steps right now would be yung preparation. Kailangan naming mag-prepare para in case kapag totoo talaga yun, syempre, andun na yung mga packages namin. So, it starts with our tour offerings. So, yung staff ko, ina-update na niya yung mga tours namin, local and domestic tsaka international. So, actually, yung staff ko po talagang inspirasyon ko, kaya hindi ko po kino-close yung travel agency. So, I really don't want her to lose her job. And then, nasasayangan din ako sa talent and all the trainings that we've been through, diba, na parang tapos mawawala. So, that's what makes me continue to have my hopes high na makaka-recover din tayo, yung staff ko. Ang magandang balita,
Kamakailan lang ay inanunsyo ng IATF ang pagbubukas ng bansa sa international leisure travels. To announce yung recent announcement of the IATF, of CABSEC about the resumption of international travel this beginning of February 10. Of course, this is a welcome development because this is something the entire tourism industry has been looking forward to because we've been closed for nearly 2 years. Nevertheless, we recognize that we are still in the midst of a pandemic. Pero para makabangon, hiling ng ilang mga negosyante ay tulungan sila ng gobyerno. Pero yun sana, mabigyan kami ng oportunidad at saka hindi na mapahirapan pagdating sa proseso, sir. Kasi nga, dahil nga sa restrictions at saka yung financial natin ngayon, sana tulungan po tayo. Positibo naman ang National Economic Development Authority o NEDA na makakabangon ang ekonomiya ngayong 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Maaari nang mag-apply ang mga K-12 student para sa monthly allowance grant mula sa Gawad Linga program ng pamahalang lungsod ng Baguio. Kung ano ang mga kailangang gawin, alamin sa report ni Jade Abilador. Hindi sapat para sa mga gastusin ang kinikita ni Mang Romel galing sa pagtatahi ng sapatos. Maliban kasi sa pang-araw-araw na gastusin, may 3 rin siyang anak na pinapaaral. Kaya naman ikinatuwa niya nang malamang aprobado na sa Konseho ng Baguio ang Gawad Linga program. Isang grade 6 tapos grade 8. Ito rin para kasi sa mahal ng mga bilihin kayo. Kailangan din ng mga estudyante, sa magulang na mahirap maghanap buhay. Ang Gawad Linga program ng Baguio City ay isang bagong programa alinsunod sa aprobadong ordinansa na naglalayong mabigyan ng monthly allowance ang mga kwalipikadong K-12 students mula sa mga public school ng Baguio City. Layo nitong mabawasan ang dumarami at nakakaalarmang bilang ng mga out-of-school youth o tumitigil sa pag-aaral dahil sa kakulangan sa pantusto sa pag-aaral. Base sa datos ng school divisions ng Baguio City, 203 ang bilang ng mga dropout mula academic year 2017 hanggang 2019. Well, unang-una, alam po natin sa mga public schools kasi libre po naman ang pag-aaral. Pero, natin may pagkailan na kailangan nila ang allowance, especially po yung pambili sa mga school supplies nila. Libre nga yung pag-aaral nila kung wala namang pang-allowance, wala namang magamit. Especially, ang kailangan natin ngayon ay digital-led education. At ito ay alam po natin makakatulong, hindi man natin matutulungan lahat ng mga estudyante kasi limited 300 po ang slot natin per year. Pero at least ay mabawasan natin yung turnout ng mga maging out-of-school youth or dropouts dahil nga sa hindi na kaya ng magulang na kuskusan ang pangangailangan sa eskwelahan. 2 milyong piso kada taon ang nakalaang budget para sa programa. 300 estudyante ang benepisyaryo ng programa. Dadaan sila sa ebalwasyon ng Schools Division Office ng lungsod. Ilan sa mga kwalifikasyon ay hindi dapat lalagpas ng 150,000 ang annual income ng magulang. Yung mga qualified po, una yung mga naka-enroll sa mga public schools na elementary or high school na taga-syudad ng Baguio. Pangalawa ay sila po ay indigent. They belong to the so-called indigent family at yan po ay certified ng OXWADO, yung City Social Development Office. Yung pangalawa naman, or yung pangatlo ay dapat yung kanilang joint annual income, especially yung mga parents, ay hindi po lalampas ng 150,000 per annum po yan. At ang pangapat, yung estudyante, yung pupil, ay dapat hindi po nakaka-receive o recipient ng iba pang mga stipend na siya pong binibigay ng ating syudad. Ang mga kwalipikadong estudyanteng nasa kindergarten hanggang grade 6 ay makakakuha ng monthly allowance na 500 piso,
habang ang mga nasa grade 7 hanggang grade 12 naman ay makakakuha ng 1,000 piso kada buwan. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Samantala, unti-unti nang naabot ng probinsya ng Benguet ang 70% herd immunity. Binabantayan naman ngayon ang paggamit ng mga pekeng vaccination card. Magbabalik sa report, Charles Limon. Dahil target na mapababa ang mga kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Benguet, lalong pinapalakas ang rollout ng bakuna kontra COVID-19. Tuloy-tuloy naman yung vaccination natin dito. So almost nakapagbakuna po tayo, fully vaccinated tayo ng 53% sa 338,000 na population natin. So hopefully sa tuloy-tuloy na pagbabakuna natin, bababa pa yung mga cases natin. To inform everyone, actually umabot po tayo ng mataas noong January 20, naging 355. Sa ngayon po, mas maliit na po yung kaso natin, 115. Nasa alert level 3 po tayo ngayon, Sir Bing. Yun lang ay mayroon pa ring ilang ayaw magpabakuna. At pinupuntahan pa rin po natin yung mga hesitant na nagpapabakuna. So nababawasan na natin sila. At least may nababakunahan na natin. So hopefully in the near future, makita nila na nabakunahan na yung mga kasama nilang mga hesitant. So hopefully magpapabakuna na rin po sila. So ang ginagawa namin, we have counseling with this population. Mula sa 250 hanggang 300 na kasong naitatala kada araw noong Enero, sa ngayon ay nasa 115 na lang ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Wala pa namang naitatalang kumpirmadong kaso ng Omicron sa probinsya. Pero hinihinalang ito ang salarin sa pagtaas ng mga kaso noong Enero. Bagamat nasa alert level 3 ang Benguet, nasa 63.87% na lang ang healthcare utilization rate ng mga pagamutan. Inaasahang bababa pa ito sa susunod na mga araw. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa kamakailang muling pagpayag ng pamahalang panlungsod ng Baguio sa pagkakaroon ng mga pagtitipon, tiniyak ng mga organizer na mahigpit nilang sinusunod ang mga itinatakdang pamantayan. Magbabalita, Jade Abeladora. Matapos ipagbawal ang mga social event at gathering sa Baguio City noong mga unang linggo ng Enero, kamakailan lang pinayagan na. Yung sanitation inspector kasi has to see the place and how it is being prepared. Okay, titingnan yung physical layout at clear ba sa mga participants na meron tayong distancing, social distancing. So dapat medyo obvious yun sa kanila na hindi ka pwede umupo dito. Dapat naka-arrange na maayos at may physical distancing pa rin. Yan po ang i-inspect po ng ating sanidad, no? So even yung pagpasok, yung may alcohol pa, meron bang 10 thermoscan, and then even sa inside, meron bang available na alcohol na gagamitin ng mga participants. Even yung CR, titignan, okay, na walang crowding, at saka available ang soap, ang water, ganyan. Kaya ang ilang event organizing team sa lungsod, inayos na ang kanilang sistema para masiguradong sumusunod ang mga bisita sa health protocols, alinsunod sa pinayagang pamantayan ng City Health Services Office. So unlike before, wherein ang tutok lang talaga namin is for the client, ngayon hindi na, holistic cleaning approach. So ang ratio ko is that for every one coordinator in the event, he or she gets to monitor 2 tables at a time in the entire duration. Isa sa sinisigurado ng mga event organizers ay ang pagiging angkop ng lugar o venue para sa mga gaganaping event. Mahalaga kasi ito para maiwasan ang pagkakaroon ng kumpulan. Visit. Kasi we also have to get ourselves familiarized with when the guests arrive. For example, when should they be parking? Where should they queue themselves? Saan ang pila? Saan ang entrance? Saan ang exit? So in choosing the venue, those are important facilities that we also have to look into. So, di na mabilang ang mga kliyenteng nagkansila ng kani-kanilang mga selebrasyon dahil na rin sa kinakailangang pagbabawas ng kapasidad ng mga bisita. Dagdag pa rito ang ilang dokumentong kailangan maiproseso. Hirap, mabigat,
But as I usually discuss this with my clients, I always tell them that there's our pros and cons happening in the current situation. And I think what we have to embrace is that there's a sense of compromising na kailangan nating gawin if we really wanted to conduct this event. Sa extended na pag-iral ng Alert Level 3 sa lungsod, patuloy na kinakailangang humingi ng permit to conduct an event mula sa City Health Services Office. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, binawi ng Samahang Katabiko at ilang kasapi ng kilusang larangang gerilya ang kanilang suporta sa mga rebeldeng grupo sa rehiyon ng Cordillera. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa gitna ng patuloy na pakikipag-usap ng mga otoridad, binawi ng 41 kasapi ng Kasigudan Aywanan Takderan Binangon di Kabunyan Organization o Katabiko ang kanilang suporta sa mga rebelding grupo. Isa silang community-based organization na di umano ay sumusuporta dito sa mga communist terrorist group na nag-operate dito sa Mountain Province. Naging opisyal ito nang manumpa sila sa isang seremonya noong ika-30 ng Enero sa Barangay Bunga, Tadyan, Mountain Province. Sa bisa ng isang resolusyong aprobado ng Katabiko, idiniklara ring persona non grata ang mga rebeldeng grupo sa kanilang komunidad. Una rito, 10 dating miyembro ng milisya ng bayan ng kilusang larangang gerila sa Cordillera ang voluntaryong sumuko sa PNP. 6 dito ay taga-Apayao, 3 sa Benguet at 1 sa Ifugao. Ating kasing obserbasyon is bukas yung kamalayan ng ating mga kababayan sa mga propaganda, sa mga maling ideolohiya, yung mga mapanlinlang na recruitment activities nila. Kaya siguro isang factor yun. Kaya masabi natin na humihina yung kwan nila dito sa ating rehiyon. Pinangako naman sa kanila ang tulong at benepisyo mula sa pamahalaan. Kabilang narito ang scholarship mula sa TESDA. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Mga tsuper sa Baguio, dismayado sa muling pagtaas ng presyo ng krudo. Yan at iba pang balita. Abangan! Isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa POW! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Umaaray na ang mga tsuper dahil sa walang habas na pagtaas ng presyo ng krudo. Magbabalita, Jade Abelador. Umaaray na ang ilang tsuper ng jeep. 5 linggo na kasing dire-diretso ang pagtaas ng krudo. Mahirap na biyahe. Tapos na yung krudo, tumaas na. Kita ng biyahe, wala na ma'am. Base sa datos ng Department of Energy, ang presyo ng diesel tumaas ng 7.20 pesos kada litro.
4.95 pesos naman ang tinaas ng gasoline, habang ang kerosene ay tumaas ng 6.75 pesos kada litro noong huling linggo ng Enero. At kahapon, tumaas na naman ng 80 sentimo ang gasoline at 70 sentimo naman ang diesel. Si Mang Isagani, dismayado na. Sa 2,000 niya kasing kinikita, halos 1,500 ang nilalaan niya sa pagpapagasolina. Ang tira, pagkahatian pa nila ng kanyang operator. Duruin mo yan, pag magbubus ako ng 2,000, magpuprodo ako ng 1,500, eh hahati pa kami ng bus ko, di wala na. Saan kami kukuha ng pagkain namin? Sana yan naman ang asikasuhin nila, hindi yung hindi lang yung napaisa. Siyempre, hindi lang naman yung mga ibang tao ang kumakain, pati rin kami. Nasasabi ko lang ito dahil hirap na hirap kami talaga. Nagtsatsaga lang kami sa kinikitang 200, 300. Maliban sa pagtaas ng presyo ng krudo, iniinda pa ang pagpapatupad ng 70% capacity sa mga public transportation. Sana kung puno yan, ikalahati lang naman ng karga. Ang alam nila siguro maraming kinikita ang mga driver dito, wala. Hirap din kami. Muling nagtaas ang presyo ng krudo sa bansa dahil sa 10% pagtaas ng presyo ng gasolina sa UAE nitong pagpasok ng Pebrero. Jade Belador para sa Luzon Headlines. Hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin ang magkapatid na nalunod sa Chico River sa Tabuk City, Kalinga. Nagbabalita, Ran de Guzman. Nauwi sa lungkot ang masayasanang family outing ng isang pamilya sa Chico River sa Tabuk City, Kalinga kahapon. Ito'y matapos malunod ang magkapatid. Kinilala ang mga ito ng PNP na sina Maybel Gonzalo, 20 taong gulang at Frank Gonzalo, 17 taong gulang. Sila ay mga residente ng Purukuan, Bulanao. At around 4:20 p.m., yun, habang nagpipicture yung ibang kasama nila, mga kapamilya, tapos itong dalawang magkapatid, nag-swimming. So ngayon, nakita lang daw ni cousin nila, si Precious, na yun, asking for help kasi drowning na po sila. Base sa investigasyon, sinubukan pa silang hatakin ng kanilang mga pinsan. Pero hindi na sila nailigtas dahil sa lakas ng agos ng tubig sa ilog. Hanggang ngayon ay hindi pa nahanap ng mga otoridad ang katawan ng dalawa. Of course, initially, unang-una dapat kasi ma'am, dapat may closely supervision yung mga nakatatanda sa atin kasi especially yung mga bata hindi marunong lumangoy, mga ganon. And kailangan din yung body system natin para in case na may ganong situation, at least may kabady natin na ng tulong natin. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, sinunog ng PNP ang mga natagpuang tanim na marihuana sa 4 na bayan sa lalawigan ng Benguet at Kalinga. Magbabalita, Charles Limon. Muling sinuyod ng Benguet PPO ang kabundukan ng Bakun, Bugyas at Kibungan sa lalawigan ng Benguet. Sa loob ng 1 linggong operasyon, nakadiskubre sila ng 24,000 na tanim na marijuana at 4 na kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana sa iba't ibang plantasyon sa mga nasabing bayan. Nagkakalaga ito ng 5,300,000 pesos. Sa Tinglayan, Kalinga naman, aabot sa 17,000 na tanim na marijuana ang nadiskubre. Nagkakalaga ang mga ito ng 3,400,000 pesos. Sa kabuuan, papalo sa 8.7 million pesos ang halaga ng mga sinirang pananim. Natimbog naman sa Dolores Abra ang isang lalaki dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Nakilala ang nahuli na si Jack Daniel Cruz Caliboso, 22 anyos. Isa siya sa mga top 10 high-value target sa Cordillera dahil sa droga. Ibinenta kasi nito sa pulis na nagpanggap na buyer ang 3 pakete na naglalaman umano ng shabu. May kabuang bigat itong 6 na gramo at nagkakalaga ng 44,000 pesos.
Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Can a professor command or compel a sick student to dance during a class presentation? Ito po ay nangyari within the locality. Isang professor ang nagtuturo dito sa isang university sa Baguio at nagkaroon siya ng estudyante at klase nila yung creative presentation for singing on acting parts. Merong pumasok na estudyante na umuubo-ubo. At despite the fact that medyo may ubo yung estudyante, pinagsayaw ng professor yung estudyante. And ang nangyari, nag-faint yung estudyante, napunta sa clinic, dinala sa Notre Dame Hospital, bumalik yung estudyante with a medical certificate na hindi na niya kayang ituloy yung kanyang presentation. But instead of allowing the student to go home, the professor cursed him, minura, and continued to harass him by forcing him to perform before his classmates. Of course, may reklamo, so the university terminated itong professor na ito. He filed the case for illegal dismissal before the labor arbiter, umabot hanggang Korte Suprema. And dito sa Supreme Court, sabi ng Supreme Court, merong misconduct yung professor dito because alam na niya na may sakit yung estudyante, and despite his knowledge na may sakit ito, he continued to force the student to perform a physical exercise or a physical act which may have contributed doon sa pagka-gravity ng sakit ng estudyante. So, sinustain ng ating Korte Suprema yung pag-dismiss ng university sa professor. However, minultahan din yung university because it did not follow due process of law. Dapat yon may investigation, yung tinatawag nating plant level due process, na doon pa lang sa university level meron ng notice and hearing. Mukhang naniwala kaagad yung university at dinismiss kaagad, so the university was fined in the amount of 30,000 pesos. However, yung professor, wala nang nakuhang benefits because sinustain ng ating Korte Suprema yung legality ng kanyang dismissal from the service. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Karne ng rabbit patuloy na nakikilala bilang alternatibong pamalit sa karne ng baboy. Ang kwento, susunod na. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJ
facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Patuloy na dumarami ang mga nag-aalaga ng kuneho sa Baguio City. Dumarami na rin kasi ang nahuhumaling dito bilang pamalit sa karne ng baboy. At para masabayan ang paglago ng industriyang ito, plano ngayon ang pagtatayo ng rabbit slaughterhouse sa Baguio City. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Lechon rabbit. Adobong rabbit. Swak na ngang pang-ulam ang karne ng kuneho na sa unay tinuturing na pet. May natural siya. Bakit natural? Natural potassium, magnesium, iron, zinc, omega-3. Omega-3 actually doon ako nakapokus eh. Kasi omega-3 binibili yan eh. Fish oil para sa puso. And then omega-6 may anti-cancer property. Vitamin B3, B6. Pagkakaiba ng rabbit, since pati yung pagkain ng rabbit namin is organically produced. Ang sabi ko nga kay brother, nagtatay daw yung rabbit niya. So sa experience namin ng rabbit, kapag hindi siya nakakain ng natural within 72 hours, magpapakita siya ng may problema yung dumi niya. Yun yung sign namin. And kung mapansin natin, di ba pati yung tubig nila, alkaline. So healthy living. Sa Baguio City, mula sa paisa-isa, ngayon pumalo na sa 450 ang nag-aalaga. Actually last year, nag-start na kami ng program sa rabbit kasi mayroong binigay ang Department of Agriculture na pondo. Kaya we were able to distribute 2,250 heads ng rabbit, serving 450 racers. Isa sa mga nag-aalaga ng kuneho, si Wilson. Halos 150 ang kanyang inaalagaan sa kanyang farm sa Irisan, Baguio City. Mayroong F1 California Dog, F1 Chinchilla, Pure American Blue at iba pang mga lahi ng kuneho. Ilan sa mga ito, binibili pa niya sa ibang bansa. Dahil parami ng parami ang nag-aalaga, inatasan ng Baguio City Council ang City Veterinary and Agriculture Office na pag-aralan ang pagtatayo ng rabbit slaughterhouse sa Marcos Highway. We conducted a study, we even have a benchmarking sa Cavite, and then we prepared our report back to the City Council. And then after that, I think it was proposed by Councilor Wigan. Aprobado na sa first reading ng Konseho noong January 31 ang Resolution number 110. Layon nitong magbigay ng pondo para sa itatayong slaughterhouse. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.